Naniniwala ka ba sa love at first sight? Or love the second time around? As a soulmate, lahat tayo ay may kanya-kanyang dream boy or dream girl, hindi ba? Lahat tayo ay dumaan sa puberty kung saan mayroon tayong kanya-kanyang imahe ng ating magiging pag-ibig. Para kay Carl, sigurado siya na nakita na niya ang kanyang love of his life. Bata pa lamang daw siya, may napapanaginipan na daw siya na isang magandang babae na may itim na buhok. Kaya nang unang pagkakataon pa lamang na lumapag ang kanyang paningin kay Elena, sigurado na siya sa sarili niya na natagpuan na niya ang girl of his dreams. Handa ka na bang kiligin? Si Karl Tanzler ay isang German radiologist at ipinanganak noong 1877 sa Dresden, Germany. Taong 1921 nang siya ay magpakasal kay Doris Schaefer at nagkaroon ng 2 anak dito. Taong 1926 naman nang siya ay mangibang bansa sa Zephyr Hills, Florida, kung saan ang kanyang asawa at 2 anak na babae ay sumunod sa kanya kalaunan. Siya ay nag-apply ng US citizenship kung saan ginawa niya ang pangalan niya na Carl von Cosel. Bata pa lamang daw siya ay madalas na napapanaginipan niya ang isang kondesa na si Countess Anna Constantia von Cosel. Naniniwala siya na isa siyang malayong kamag-anak nito at palagi na nakikita niya ito sa kanyang panaginip. Sa kanyang buong kabataan, hindi lang daw ang kondesa ang kanyang napapanaginipan. Madalas din daw na may nakikita siyang isang magandang babae na may itim na buhok. Isang bagay na naghubog sa isip niya na paniwalaan na ito maaari ang sa kanya ay nakalaan. Taong 1927 nang iwanan niya ang kanyang pamilya sa Zephyr Hills para magtrabaho bilang isang radiology technician sa United States Marine Hospital sa Key West, Florida. Ang kanyang work life dito ay masasabi mong low profile lamang hanggang sa isang araw ay kanyang masisilayan ang isang imahe na sa kanyang buong kabataan ay lagi niyang napapanaginipan. Isang mag-ina ang pumunta sa ospital para sa isang medical examination. Si Mrs. Hoyos ay pumunta sa ospital para ipa-check up ang kanyang anak na si Maria Elena Milagro de Hoyos. Unang kita pa lamang ni Carl kay Elena ay isang imahe na ang pumasok sa kanyang isip. Ang babae sa kanyang panaginip. Si Elena ay isang Cuban-American woman at kilala sa Key West dahil sa taglay niyang kagandahan. Sa murang edad na 16, siya ay ikinasal kay Luis Mesa, ngunit kaagad din iniwan ito dahil sa siya ay nakunan sa kanilang unang anak. Sa edad na 21, siya ay na-diagnose ng sakit na tuberculosis. Isang sakit na noong panahon na iyon ay isang nakamamatay na sakit. Sa kasamaang palad, si Carl ay nagkasakit din sa una nilang pagkikita. Siya ay nagkaroon ng lovesick. Si Elena ay may taning na ang buhay ngunit dahil para kay Carl, siya ang imahe ng babae sa kanyang panaginip. Determinado siya na ito ay masagip. Higit doble man ang kanilang edad sa isa't isa. Hindi ito naging balakid para sa kanyang minimithing pag-ibig. Lahat ng effort ay kanyang ginawa, mula sa mga gastos sa pagpapagamot dito, sa walang pakundangang pagbili ng mga medical equipments para ilagay sa Hoyos House para sa kanyang treatment, maging ang pagbibigay niya dito ng mga mamahaling regalo hanggang sa kanyang pagpapahayag ng pag-ibig dito. Lahat ng ito ay ginawa niya para sa kanyang love of his life. Sa huli, mas nanaig ang kamatayan kaysa sa kanyang pagsisikap. October 1931, sa edad na 21, si Elena ay namatay dahil sa tuberculosis complications. Turog ang puso at naghihinagpis, si Carl din ang gumastos para sa kanyang funeral. Galing sa kanyang bulsa, sinabi niya sa pamilya ni Elena na ilagay ang labi nito sa isang mamahaling musileo. Pumayag naman ang pamilya ni Elena. Walang kaalam-alam na ang susi sa musileo ay nag-iisa.
Gabi-gabi ay binibisita ni Carl ang puntod ni Elena. Lagi siyang nakikita ng ibang mga kakilala sa kanyang ginagawang pagbisita. Ngunit ito ay biglang nagbago ng isang araw ay hindi na siya dumalaw sa puntod nito. Ito ay matapos siyang matanggal sa hospital na pinagtatrabahuhan. 2 taon din siyang laging nasa puntod ng dalaga gabi-gabi, kaya ang kanyang biglang pagbabago ay naging isang palaisipan. Kataka-taka ito sa pamilya ni Elena. Sila ay saksi sa ginawang pagpupursige ni Carl sa kanilang anak. Maaari kaya na ito ay nakamove on na sa pagkamatay nito o bumalik sa kanyang asawa? Wala silang ideya. Maraming sabi-sabi ang nagpasalin-salin sa maaaring dahilan. Hanggang isang araw, pagkatapos ng 7 taon ay pumunta ang kapatid ni Elena sa bahay nito para bigyan ng katuldukan ang mga sabi-sabi dito. October 1940, pumunta ang kapatid ni Elena na si Florinda sa bahay nito para kumprontahin si Carl sa mga narinig niyang mga balita. Di umano, si Elena ay nasa bahay ni Carl, kaya hindi na siya bumibisita sa puntod nito. Madalas daw kasi ang pagbili nito ng mga damit at pabango na para sa isang babae. Meron din daw nakakita dito sa bintana ng kanyang bahay na sumasayaw, kasama ang isang babae na parang isang malaking manika. Pinapasok naman siya ni Carl sa kanyang bahay kung saan dito na niya nakita ang isang malaking manika na kamukha ni Elena. Tumawag siya sa pulis para i-report ang kanyang nakita, kung saan kinuha ng mga otoridad ang malaking manika at kalaunan ay madidiskubre na ito pala ay ang mga labi ni Elena. Isang gabi ng April 1933, matapos na siya ay matanggal sa kanyang trabaho, gamit ang isang toy wagon ay kinuha niya ang mga labi nito. Ito ay kanyang dinala sa isang laboratorio na gawa sa isang lumang eroplano. Gamit ang piano wires at hanger, ay pinagdugtong niya ang mga buto nito. Ang naaagnas ng balat ay binalutan niya ng silk cloth na binabad sa wax at plaster at pinalitan ng glass eyes ang mga mata nito. Noong nabubuhay pa si Elena, ang ina nito ay inipon ang mga nalagas nitong buhok at ibinigay kay Carl pagkatapos ng kanyang libing. Ito ay ginawa niya na parang isang wig at ipinatong sa nalalagas na nitong buhok. Ang wala ng laman na katawan ay pinasakan niya ng mga basahan para manatili ang hubog ng katawan nito. Sa loob ng 7 taon, lahat ng ito ay kanyang ginawa at ginagawa, kasama pa ang pagbili ng mga damit at pabango para dito, para itago ang nangangamoy at naaagnas na nitong katawan. Siya ay namuhay kasama nito, hindi lang sa ginawa niyang laboratorio, kundi din sa kanyang sariling tahanan. Namumuhay na animo mag-asawa at natutulog sa iisang higaan. Si Carl ay naaresto at na-detain kalaunan kung saan isang psychiatric examination ang ginawa sa kanya para malaman kung siya ba ay mentally fit to stand trial. Siya ay kinasuhan ng paninira at pagkuha ng bangkay ng walang otorisasyon. Isang preliminary hearing ang ginawa noong October ng 1940 kung saan pagkatapos nito, ang kaso ay na-cancel dahil sa ang statute of limitation sa kanyang ginawa ay lumipas na. Pagkatapos na madiscover ang bangkay ni Elena, ito ay ginawa ng examination ng mga physicians at pathologists kung saan pagkatapos nito ay ginawan pa ng public display sa Dean Lopez Funeral Home na nasilayan ng higit 6,000 katao. Ang kanyang bangkay ay ibinalik at inilibing din kalaunan sa isang unmarked grave sa isang sekretong lugar sa Key West City Cemetery. Ang pangyayaring ito ay naging mainit sa media at naging isang public sensation sa loob at labas ng Key West. Ang publiko ay sinasabing nakaramdam ng simpatya kay Carl dahil sa kanyang ipinakitang pagmamahal. Taong 1944 nang siya ay pumunta sa Pasco County, Florida, kung saan ang kanyang bahay ay malapit sa kanyang asawa na si Doris, na sinasabing nagbigay ng suporta sa kanya sa mga sumunod na taon. Dahil sa naging obsession, gumamit siya ng isang death mask para makagawa ng isang life-size figure ni Elena at namuhay kasama nito
hanggang sa kanyang kamatayan noong 1952. Taong 1972, isang research ang ginawa ng dalawang author na nagsasabing si Carl daw ay nagkaroon din ng sexual na relasyon kay Elena. Ito ay dahil sa isang report na ginawa ng mga attending physicians noong 1940 sa ginawang autopsy sa bangkay nito. Ayon sa report, isang paper tube ang nakita sa maselang bahagi ng katawan nito na maaaring para sa isang, alam mo na. Ang pagmamahal ni Carl noong nabubuhay pa si Elena ay maaaring hindi nasuklian. Ito marahil ang nagtulak kay Carl sa kanyang obsesyon dito. Nagsimula sa isang impluwensya ng isang panaginip noong kanyang kabataan at naging sanhi ng kanyang paniniwala na marahil ito ang sa kanya ay nakalaan. Ang pag-ibig ni Carl sa kanya ay walang hanggan, nakalaunan ay naging obsesyon. Isang obsesyon na hindi niya nakayanang pigilan, kahit ito pa ay pagkatapos ng kanyang kamatayan. Kung nagustuhan mo ang ating kwento at isa kang fan ng mga kwentong krimen, i-hit mo lamang ang like and subscribe button para maging updated ka sa susunod nating kwento.